Mga kwento ni Selmo. <laughs> Ako si Mac. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay patungkol sa aking tiyahin na nagtataglay ng kakaiba at espesyal na abilidad pagdating sa mundo ng lihim nakarunungan Ayon sa mga tiyo ko na inabutang malakas pa ang aking tiyahin Nangyari ang mga kaganapang ito dekada 70 sa isang lugar sa Isabela Ito ang pangyayaring bumago sa buhay niya nang mapalaban siya sa isang kahindik-hindik na nilalang Nasa dalawampu hanggang dalawampu't apat na taong gulang na umano si Tia Hipolita ko noong maganap yon. Pinipilit isama ng kuya nila ang Tia para ito ay matulungan sa mga kinakailangan sa trabaho. Dahil sa pinakapanganay nilang kapatid na tawagin na lamang nating Ernesto. Si Tio Ernesto ay isang taong hindi naniniwala sa mga gawaing espiritual. Mga aswang, multo. Basta may mga kinalaman patungkol doon ay eh, sa kanya. Yung tipong kahit yun na ang kinalakihan ng kanilang mga angkan. Kahit pa nabibilang ang mga ito sa kung tawagin ay mga Bertudes. Ay wala pa din itong pakialam kasi para sa kanya. Lahat ng bagay ay kayang ipaliwanag ng siyensya. Na kung minsan ay nakikipagtalo pa ito sa mga kapatid tungkol sa eksistensya ng Panginoon. Porkit nakapag-aral ito sa magandang eskwelahan ay ganun na ang magiging paniniwala nito sa buhay. Na para sa kanya, basta ang mga bagay o nilalang na hindi nakikita, ay wala ng rason na pag-aksaya ng oras. Na mga panahon na ito ay nakakuha ng napakagandang trabaho ang Uncle Ernesto. Nagtatrabaho ito sa isang kilalang tubakuan sa may pangasinan. Isa siya sa mga naatasan na mamamahala sa napakaraming negosyo ng kanyang amo na taga-tarlak. Dahil sa matalino nitong pagdidesisyon at galing sa pag-aanalisa ng mga bagay tungkol sa trabaho, kaya siya na rin ang kinikilalang kanang kamay nito. Bukod pa dito ay sobrang tapang, masunurin at magaling mamuno nito sa mga negosyong ipinapahawak sa kanya. Hanggang sa isang araw, nakatanggap ng sulat ang amo niya at kailangan nitong puntahan ang isa sa mga malalaki nitong negosyo, sa Pampanga. Upang pagtuunan muna ng pansin at alalayan nito dahil lubos na humina ang pag-andar nito at para na rin hindi malugi ng tuluyan. Dahil sa napakalaki ng tiwala ng amo niya sa kanya ay agad siyang itinalagang tagapangasiwa niya si Uncle Ernesto. At ito ang hahalili sa kanya habang wala ang amo. Dahil hindi maiwan ng amo niya, ang pamilya nito ay isasama niya ito sa pampanga at ilang buwang mawawala. Ilang araw lamang ang lumipas ay nagpasya na itong umalis kaya nagpaalam na siya sa kanyang ama at ina na doon na muna titira hanggang sa makabalik ang amo nito at muling mapamahalaan ang tubakohan. Dahil naikwento niya din naman ang tungkol sa nangyari sa negosyo ng amo niya. Pinayagan naman siya ng kanyang mga magulang. Pero bago pa siya umalis ay pilit niyang kinausap sa kanilang ina na ipasama ang tiya Hipolita ko para matulungan siya sa mga imbentaryo at ibang gawain na may utos niya sa tiya. Ayon kay tiya Hipolita, nung una umano ay ayaw niyang sumama. Panay umano siya ng dabog nun. Si Mangot at Smith. Pero nang marinig sa sahuran sila ng amo ni Uncle Ernesto. Mas mabilis pa ito sa alas 4 kumilos at nagsipag-asikaso na. Agad din naman itong nakisuyo sa kanilang ina na tulungan siya sa pag-impake ng gamit. Nang maihanda na nila ang kanilang mga dalahin, nagpaalam na silang dalawa sa kanilang mga magulang at tumuloy na sa kanilang paroroonan. Nang dumating na ang magkapatid sa lugar na yon ay mababakas mo ang masayang baryo na may mababang bilang lamang ng mga residente. Kaya halos lahat ng taga doon. Kung hindi magkakakilala ay magkakamaganak. At karamihan ng mga kalalakihan roon ay mga trabador sa nasabing tabakuhan. Habang nagpapalinga-linga ang magkapatid ay maayos silang sinalubong ng isang katiwala. Nagpakilala itong si Helen at kinamusta ang kanilang biyahe tsaka kinuha ang mga gamit nilang naglalakihan at daladalanon. Matapos silang makapasok sa loob ng bahay, pinakain at isinama na sila sa kanilang matutulugan para makapagpahinga. Sa layo ng biyahe, paniguradong pagod na mga yon. Halos pagabi na rin kasi nang sila ay nakarating sa tubakuhan, kaya minabuti na ni Uncle Ernesto na ipagpabukas na lamang ang mga bagay-bagay. At nagpahinga ng na magkapatid noon. Kinabukasan, ang tiya Hipolita ko ay maagang nagising para maglakad-lakad at mag ehersisyo Dahil sa lawak ng lupa ng tubakuhan ay tumakbo-takbo na rin ito para makapag ng mga kalamnan pero habang tumatakbo umano si tiya. Labis itong binalot ng takot, dahil sa may nakita siyang isang nilalang na pasilip-silip sa isang pino ng tabako. nilapitan niya ito, umangil ito ng parang sa isang pusa na labis na ikinatakot niya. Mukha o mano itong isdang tilapia na may sungay na parang sa isang toro. May mahahabang mga ngipin na ikinadagdag pa ng takot nito. Laki ng pagtataka ni Tia ng mabungaran na hindi lang pala ito iisa. Kaya kaagad umalis si Tia. Agad naghanap ng lugar na nasisinaga ng araw. Ayon pa kay Tia Hipolita na bukod sa mga nilalang na iyon, ay may nakita pa umano siyang mistulang anino na nakasunod sa bawat galaw niya. Mukhang hindi naman umano ito mapanganib o mapaminsala dahil hindi naman ito gagambala pero kahit na gano'n ang sitwasyon ay hindi pa rin ito nagpakampante dahil puro itim ang mga nilalang na iyon. Ayon dito, nang mapadaan daw siya sa patubigan, malapit sa isang maliit na palayan, hindi kalayuan sa tubakuhan, ay may nakita siyang matandang lalaki na may akay-akay na isang bultong mga kawayan. Subalit makikita mo sa itsura nito na hindi ito nahihirapan. O parang kayang-kaya niya ang ganung bigat kahit may katandaan ito. At base pa sa kwento ni Tia Hipolita, ang tansya niya sa edad ng lalaking iyon nasa 80 o 90 na. Pero bilib na bilib umano siya kahit na napakarami nitong akay na kawayan ay hindi bababa sa anim na tagpas na mga katawan ng kawayan. Na kahit may orasyon na ng San Cristobal ay malabong malabo daw niya yung mabuhat. O kahit may angat man lang. Dahil sa likas na magalang ang tiya Hipolita, Binati niya umano at sinabihan ng Tatang, magandang araw po sa'yo. Bakit ang dami mong dala ng mga kawayan? Napakabigat niya na. Kaya niyo po ba? Dahan-dahan itong umiti kay Tia Hipolita at nagsabi ng Iya, yeah, dayo ka rito no. Ngayon lang kita nakita sa lugar na ito. Matapos itong marinig ng Tia ay labis siyang nagtaka Lalo na nang sinabi nito na iya, meron kang maganda at maliwanag na aura. Mainit, pero maaliwalas. Sinabi nito kay Tia Hipolita at sa puntong yon ay nakatitig lamang si Tia sa matanda dahil nagtataka ito kung bakit nababasa nito ang aura niya. Doon naisip ni Tia na hindi basta-basta pangkaraniwang ang matandang iyon. Mukhang malakas ito at madaming alam pagdating sa espiritwal na mundo. Pero ang tanong, kanan ba ito o kaliwa? Baka ito'y isang aswang o inkanto o mas malala na isang manggagaway. Pero iwinaksi niya rin ito at naisipang bakit hindi niya basahin ang aura ng matandang kaharap kaya umusal ito ng ilang buhay na salita at laking pagtataka ng tiya na kung bakit ang aura ng matanda mapayapa kalmado napakadalisay agad pumasok sa isip niya na mabuting tao ang matandang kaharap niya at nawala ang agam-agam ito tungkol sa pagkatao ng matandang yon. Ako nga pala si Mang Andoy. Sambit ng matanda. At malugod din namang nagpakilala si Tia Hipolita. Ngumiti si Mang Andoy at tanong na kung pwede daw ba nitong samahan ng matanda hanggang doon lamang sa pasukan ng kanilang bahay para makapagkwentuhan pa sila habang naglalakad-lakad noon. Pumayag naman si Tia dahil wala naman siyang nakikitang banta sa matandang yon. At sila ay nagpatuloy na sa kanilang pupuntahan. Habang naglalakad silang dalawa, sinabi ng Tia Hipolita ko na ang kuya nga niya ang inatasang mamahala sa tabakuan. At isinama siya umano nito para makatulong rito sa mga gawaing klerikal at sa mga imbentaryo ng mga produkto. Dahil bakasyon nga ay pinayagan siyang sumama ng kanilang mga magulang. Ang matandang si Mang Andoy naman ay tuwang-tuwa kay Tia Hipolita. Dahil sa napakagiliw nitong kausap at isang matinong dalaga. Ang tiya naman ay manghang-mangha sa ipinapakitang lakas at tatag ni Mang Andoy. Dahil kahit na matarik ang kanilang nilalakaran at malayo ang kanilang tinatahak, ay hindi man lamang ito mababakasan ng panlalambot o hingal kahit na may edad na ito. Kahit na konting pagod ay hindi mo makikita. Kaya sumabay ang tiya Hipolita ko kay Mang Andoy ay dahil gustong malaman ni tiya kung hanggang saan ang itatagal nito sa lakaran. At nang dumating na nga sila sa bahay ni Mang Andoy, ay nagpaanyaya itong pumasok sa loob, si Tia Hippolyta. Nakita naman ang tia ko na napakagaan kasabay ng napakaaliwalas ng bahay ng matanda. Hindi lamang yon. Pati ang kanyang kapaligiran ay sobrang gaan sa pakiramdam. Sabi pa ni Tia Hipolita na parabang may kung ano sa kapaligiran at nagpapakomportable sa kanyang pakiramdam. Agad namang nakapalagay ng loob ng tiya Hipolita ko ang matanda hindi agad pumasok si Tia sa bakuran nito dahil baka daw may aso at makagat siya pero nang lumapit na sa tarangkahan ng Tia Hipolita ko, napansin niyang may isang aurang nakakatakot. Nagbigay sa kanya ng kilabot at pangamba. Meron siyang nakikita o nararamdamang isang nilalang na napakaitim. Walang mga mata. Ang bunganga ay pahalang na sa sobrang laki ay okupado na ang noo hanggang baba. At ito ay lubos na nagpakilabot at nagpatayo sa kanyang mga balahibo, maging sa buong katawan niya. Hanggang sa kinuwento niya ito, ay mababakas pa rin ang takot sa boses ni Tia habang kinakausap kami habang nagkikwento siya noon. Agad siyang natigilan at hindi nakagalawa literal dahil sa takot ng masaksiyan ang nilalang na iyon. Nang nakita ito ni Mang Andoy, ay nagulat at humahangos na lumabas ito ng bahay. Base sa tiya Hipolita ay nakita niya umano na umusal si Mang Andoy at waring may binubulong sa hangin. Matapos yon ay agad na nawala ang maitim na nilalang. Nagmadali naman si Mang Andoy na puntahan ng tiya Hipolita ko at Napansin umano niya na umusal na naman ito at inihip sa kanang kamay. At tinapik sa noon ni tiya. Pagkatapos ay tinapik na rin sa kanyang mga mata. Matapos noon ay biglang nakagalaw ang tiya Hipolita. At mistulang nakawala sa pagkakatali ng mahigpit sa muka at mata nito. Humihingal pa ito at nagsabing, Tatang, ano po yun? Ayon naman kay Mang Andoy. Isa umano itong kaibigan na nagbabantay sa labas ng bahay niya. Natuwa umano ang maitim na nilalang sa tiya Hipolita ko dahil nakakita ito ng mga bagay-bagay na hindi basta-basta nakikita ng isang ordinaryong tao. Ang sabi pa ni Mang Andoy, tinigal po umano ang tiya Hipolita ko ng nilalang na iyon. Marahil ang iba sa inyo ay nagtataka kung anuang tigal po. Sa pagkakaalam ko ay ito ay isang uri ng orasyon na ginagamit ng mga may alam sa lihim na karunungan na panig sa kanan o kaliwa upang makapinsala ka sa espiritwal o posible ding makaparalisa ang nilalang natatapaan ito na kahit ang isa sa malalakas na nilalang ay mapipinsala nito gaya ng isang matandang aswang. Kahit na ito ay malakas ay kung tatamaan ito ng pinakaangkop na atake ng tigalpo ay maaapektuhan ito. Kaya kinamusta niya kung anong naramdaman ni Tia Hipolita. Agad namang humingi ng pasensya si Mang Andoy sa Tia Hipolita ko. Dahil kabago-bago nito at bisita pa naman siya ay ganoon ang inabot niya. Namangha ang tiya hipolit ako kay Mang Andoy at nagsimula na itong magtanong tungkol sa mga lihim na karunungan ng Diyos Ama at na itatagong lihim ng mundo. Ang dalawang aral na ito ay magkaiba. Kung kaya't kung may balak kang balangkasin ng mga ito, ay mas magandang simulan ito habang bata ka pa. Sa mga tagapakinig ay hihingi na ako ng pasensya dahil hindi ko pwedeng i-detalye ang mga inaral ni Tia Hipolita at mga tinuro sa kanya ni Mang Andoy. Yung mga proseso, basag, talandro sa lansan, mga susi at kung ano-ano pa pero i ko ang naging enkwentro nila hanggat sa aking makakaya. Ilan pang mga araw ang dumaan ay apat na beses sa isang linggo kung bumisita si Tia Hipolita sa matanda. Dahil bukod sa mga tinuturo ni Mang Andoy sa kanya, ay naaawa o siya sa matanda. Sa kadahilan ng wala itong kasama bukod sa mga alagang hayop doon sa kanila. Kaya iniisip niya malungkot ang buhay nito. Nag-iisa na lamang din siya sa buhay kaya alam ni Tia na talagang kailangan ng matanda ng kakwentuhan o makakausap man lang. At dahil sa natutuwa din si Mang Andoy sa Tia Hipolita ko, ay lagi din daw siya nitong pinapadalan ng iba't ibang prutas na nakukuha nito sa kakapangahoy. Mga ligaw na saging, espesyal na uri ng labong, at ang pinakamasarap ay ang yuta ng bubuyog na gustong gusto nito at ng mga kasama nito sa bahay. Ayon pa kay Tia Hipolita, napakabilis umano niyang natututo sa mga itinuturo ni Mang Andoy na hindi niya alam kung bakit dahil yung inkong nila ay nang turuan siya ay mistulang hindi niya maintindihan kaagad at kailangan pang gumugol ng ilang araw bago niya makuha samantalang kapag si Mang Andoy umano at nagsalin at nagturo na iintindihan niya kaagad. Marahil ay magaling magpaliwanag ang matanda kaya mabilis itong pumapasok sa isipan niya. Isa pa sa napansin ni Tia ay nang nagkaroon siya ng abilidad upang makabasa ng mga buhay na insinya at mga talandro nun. Natanging ang may tangan lamang ang nakakabasa at malinaw niya itong naiintindihan. Marahil ay magaling magpaliwanag ang matanda kaya mabilis itong pumapasok sa isipan niya. Isa pa sa napansin ni Tia ay nang nagkaroon siya ng apilidad para makabasa ng mga buhay na insinya at mga talandro na tanging ang may tangan lamang ang nakakabasa noon. Malinaw niya itong naiintindihan na mistulang may translator sa loob ng utak niya. Kaya niya rin na ng mga ito sa unang pagkakabasa pa lamang. Kaya labis na nagulat din siya. Sa bigla ang pagbabago sa kanyang kakayahan at kanyang isipan. Kumbaga mabilis na isali ng kalaman ni Mang Andoy kay Tia Hipolita. Minsan, isang umaga, pumunta si Tia Hipolita kay Mang Andoy upang kamustay nito at gawin ang nakasanayan itong pabisita sa maestro. Habang naglalakad ito ay may nakasalubong siyang Grupo ng mga tao na binubuo ng tatlong lalaki at dalawang babae. Mga nagkakaedad ng 40 hanggang 50. Base sa kanyang pagtatansya. Pagdaan ng mga yon sa kanya ay napansin itong napakatalas umano kung makatingin na mga ito. At nababakas niya umano ang mapaminsalang aura ng mga ito. Ayon pa kay Tia Hipolita na iyong dalawang babae. Humagok at umaangil pa daw na akala mo ay parang inaamoy-amoy habang ang mga kasama nitong lalaki ay pinalalakyan lamang siya ng mga mata. Sa puntong yun ay agad siyang nilukom ng takot at sinabayan pa ng pag-aalala na baka may gawing hindi maganda ang grupong yun. Nalalanghap na rin niya ang napakabahong amoy nila sa kapaligiran. Dahilan, para lukuban siya ng sindaknon. Dahil na rin sa kakaibang kilos at mga inaasal ng grupong yon. Nag-orasyon ng tiya hipolita ko ng bakod pangkalahatan at umusal din umano siya ng poder ng may ikaapat na antas. Dahil alam nito sa sarili na posibleng mapalaban siya sa grupo na iyon. Nung una pa lamang itong nakita at nabasahan ng aura, ay alam na niya na ito ay mga aswang na naghahanap ng mabibiktima. Base pa sa mga ikinikilos ng mga ito, ay para silang bagong yanggaw na napaka-agresibo at tila may gustong gawin pero hindi nila malaman kung ano yon. Napaka mapanganib na mga bagong yanggaw ayon sa isa sa mga kuya ng tiya. Dahil kahit may kokonti pang araw ay kaya ka na nitong masilo. O makuha dahil sa agresibo nilang pag-uugali. Kaya isa-isang tinitigan ni tiya Hipolita ang mga yon sa mata. Pero tila hindi makatingin ang mga ito ng diretsyo sa kanya. Nasa isip ni Tia na kapag pumalag ang mga ito ay isa-isa niya itong titigal puhin na makita nila ang hinahanap nila. Ilang segundo pa lamang ang nakalipas ng matapos itong magpakawala ng mga orasyon. Tinablan na umano ang mga grupong yon dahil sa mistulang umatungal na ang mga ito na para bang may kung anong nangyayari sa kanila. Gusto na daw sana ng tiya na tumakas at tumalis dahil nakakaramdam na rin siya ng takot at iniisip niya na lima laban sa isa. mukang hindi nito kakayanin. Dahan-dahan itong iniyakbang ang mga paa para makalayo sa lugar na yon pero hindi siya makatakbo dahil mukang hindi lamang siya ang nagbitaw ng mga orasyon. mukang disidido ang grupo na yon na hindi na siya pakawalan pa. Habang dinadarag siya ng mga ito ay biglang naramdaman ni Tia. Ang isang pamilyar na presensya. At narinig ang boses ng maestro na nagbibigay ng hudyat para labanan ang mga iyon. Biglang nawala ang takot nito kasabay na din ng biglang pagkalma ng kapaligiran. Nawala ang pakiramdam niyang pagkabalisa, pangamba takot. At ang umaalingasaw na kapaligiran ay napalitan ng isang napakabangong simoy na hindi niya mano alam kung saan nagmumula. Nang nakita niyang umatake ang babaeng kaharap, nang isang pasaksak na bitaw, ay umiwas ito at umikot sabay nagpakawala ang tiya ng isang malakas na sipa. Nakita ito na makakasama kasama ng babae at nagsiatungal ang mga yon. Agad na sumugod. Umusal ng orasyon ng tiya at nagtaas ng depensa mula ikaapat. Ginawa niya ito sa pang-anim na antas. Agad siyang umatras nun. Sumuntok ng tatlong bitaw at tinamaan ng isa pang babaeng aswang. Dahilan para ito ay tumalsik ng ilang pulgada mabilis na kumilos ang dalawang lalaking nilalang at agad siyang hinawakan sa magkabilang kamay pero nang dumampi ang mga kamay ng mga ito ay agad namang nasunog at napaso dahilan upang siya ay bitawan at umatras ang dalawang lalaking iyon kasabay sa pag-atras ng mga ito pumalit naman sa pag-atake ang tatlong kasama nila nang mamatahan ito ni Tia. Iniangat nito ang kanyang poder sa antas na makatapat sa mga kalaban. At tuo na iumatake na rin siya sa kanakipagpalitan ng mga suntok at sipa noon. Gulat na gulat ang Tia Hipolita nang makita at mapansin niya mismo ang kanyang mga bagong kakayahan na itinuro ng maestro Andoy nito. Nagpakawala naman ng mga suntok ang isa sa mga lalaking nilalang pero inilagan lamang iyon ni tiya na walang kahirap-hirap. Sabay dampot ng lupa at inihagis ito sa mata ng katunggali. Sumangga ito dahil sa pagkakapwing. Ikakarga ng tiya ang isa sa mga natutunan nitong orasyon. Pakitil sa mga nilalang sa kaliwa ibinitaw niya sa tiyan ng lalaking yon. Umurong ng ilang hakbang ito at biglang bumagsak dahil sa lakas ng pag-atake. Pumuyos sa galit ng isa pa sa mga kasama nitong babae. Sumugo dito subalit para lamang itong papel na sinabunutan ni Tia at iwi na siwa sa kawalan hanggang humampas ang katawan nito sa isang malaking bato. Sumunod na din ang tatlo pa nitong kasama pero bago pa sila maka-atake, ay biglang nakaramdam si Tia ng kakaiba. Nanlalabo ang kanyang mga mata. Sa puntong yun ay napaluhod siya dahil sa sobrang paggamit ng pondo nito at lakas espiritual. Ay mukhang nasa limitasyon na siya ng kanyang lakas pero bago man siya mawalan ng malay, ay nakita niya ang kanyang maestro Andoy na nanggaling sa gilid at may inihampas sa mga nilalang na ito. Bago siya tuluyang nawalan ng ulirat. Matapos ng ang yon ay namulat na lamang ang tiya na nasa bahay na muli ng maestro niya at may nakatapal na malaking dahon sa ulo nito. Nang akma na itong babangon ay pinigilan nito ng maestro at sinabing, Muntik ng masaidang pondo nito at kailangan ulit niyang magpalakas. Sinabihan niya rin na magpahinga na muna siya. Habang nagpapahinga ang tiya ay doon isinalaysay nito ang mga nangyari. Bumuntong hininga na lamang ang matanda. At ayon dito ay ang isa sa tatlong aswang na patakas nun. Napuruhan pa nito dahil inabot ito sa likuran pero nakatakbo palayo. Pero alam ng maestro na magtatapos na ang buhay ng mga ito dahil sa mga pinsalang natamo. Ayon pa dito, ang mga aswang na iyon ay mga mapaghiganting aswang at babalik ang mga ito para maningil at bumawi. Gagawin ng mga ito ang lahat, makuha lamang nito ang buhay ng nakalaban nila. Kaya sinabihan niya si Tia Hipolita na, Palaging maghanda sa mga posibleng magaganap at mangyari nun. Kailangan din niyang magingat sa lahat ng oras dahil hindi nito alam kung sino pa ba ang kakampi ng mga nilalang na iyon. Hinabot ng kanyang maestro ang isang pulseras na gawa sa isang uri ng baging. Maganda ang pagkakabuhol nito na hindi mo mahahalat ang gawang kamay. Ibinigay ito ng maestro kay Tia para may magamit sa oras ng pakikipaglaban at depensa na rin. Kontra sa lahat ng mahika negra. Ito ang pulseras na gawa sa agsama. Para sa mga hindi nakakaalam nito, ang agsama ay makikita lamang sa mga lugar na magubat at napakasukal. Ayun pa sa mga tito ko na naghanap dati ng ganitong gamit. Meron daw nito sa Mindanao sa isang yungip at sa loob o manunoon ay may mga punong tinubuan ng agsam. Ito ay kontra sa lahat ng masasamang elemento, inkanto, pati na mga demonyo. Pero ang labis na takot na takot dito ay ang mga mangkukulam at ang mga aswang. Dahil ayon sa tiyo ko, ay kapag nalaman ng aswang na meron ang kahit na isa sa mga Kalapit bahay nito o sino man. Paniguradong lilipat na yan ng kabilang bayan. Ganun sila katakot sagsam sa Pero may iilan na kayang tapatan ito. At ito ang mga gabunan. Ilang araw ang lumipas na matapos ang inkwentro ni Tia sa mga bagong yanggaw. Habang naglalakad ito pa uwi galing sa bahay nila Maestro Andoy, nagmamadali ito dahil Magdidilim na rin ang mga panahon yun. Meron siyang napansing dalawang pigura sa hindi kalayuan. Isang lalaki at isang babae. Nakatayo lamang ang dalawang iyon habang tinititigan siya. Doon ay nakaramdam ng tiya ng malaking takot. Dahil dito ay agad nitong kinapa ang polseras ng agsama. Pero wala ito sa kanyang mga braso. Maging sa bulsa niya. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang tiya dahil alam niya sa sarili niyang wala pa sa kalahati ang naiipong pondo ng lakas espiritual niya. Kaya iniisip nito na kapag napasabak siya ay may kakalagyan talaga siya noon. Dahan-dahan itong inihakpang ang mga paa paatras ng walang ano anoy eh. Sumugod ang dalawa. Habang umaatungal na ayon sa lalaki, ay inaantay daw talaga nilang mawala ang gamit ni Tia na nakakapagpabigay sa kanila ng labis na takot noon at hindi maganda sa kanilang pakiramdam. Kaya nang maramdaman nilang wala ang bagay na iyon, sumalakay na mga ito ng walang pagdadalong isip. Agad na umusa lang tiya ng orasyon pang bakod pero dahil hindi pa buo ang pondo nito, ay ayun lang talaga ang maaari nitong ikarga sa ngayon. Dahil kapag ikinarga niya ang poder ng lakas ay mawawala na naman ito ng malay tao. Puro depensa lamang ang kanyang ginawa. At sa isip nito ay kapag nakakita siya ng kahit katiting na pagkakataon. Agad itong tatakas. Dahil ang sabayan ng dalawang yon ay hindi maaari. Habang panay ang pag-ilag ni Tiyanon, ay may narinig itong boses sa isip niya nagsasabi ng mga bagay na dapat niyang gawin muli ay may narinig itong antayin mo ako at ako na ang tatapos sa mga tampalasang yan agad namang nagpasalamat si tia pinilit nitong talunan iwasan at takbuhan ang dalawang yun pero desidido talaga ang dalawang ito na mapatay siya Maya-maya ay dumating na sa harap nila si Maestro Andoy. Hawak-hawak ang polseras na ibinigay kay Tia Hipolita. Doon ay si Maestro Andoy na ang humarap sa dalawang nilalang. Sa puntong yon ay napatras itong dalawa. Naisip nilang hindi nila kaya ang isang ermitanyo. Subalit dahil sa pagkamapusok ng mga bagong yanggaw, ay nagtutuwad ng pakuba ang mga ito pumorma para umatake pero nang makita ng mga ito na hawak na ni Maestro ang baging na agsam. natigilan sila sabay nang nagsipaglakihan ang mga mata at dahang-dahang nagbukahan ang kanilang mga bunganga. Habang lumilika ng nakakatakot na pagsigaw. Ayon kay Tiyahin, isa ito sa pinaka nakakatakot na narinig niya sa buhay niya. Matapos ito ay sabay silang umatungal na base sa pagkakalarawan ni Tia. Ay parabang nakita ng mga ito ang pinaka nilang nilalang. Habang bumubulong ang mga ito. Nang hindi pa tayo tapos. Laking gulat ng Tia dahil sa isang iglap lamang biglang nawala ang dalawang nilalang. At nang makita ito ay hawak-hawak na ito ni Maestro Andoy sa kanila mga leeg. Pilit silang kumakawala at nagpupumiglas pero kahit anong gawin nila ay wala silang laban sa lakas ng Maestro pero pinipilit pa rin nilang lumaban nun. Pinagkakalmot at pinagsisipa nila ang matanda Nagbabaka sakali silang makabitaw ito sa pagkakahawak sa mga leeg nila. Pero hindi naman natitinag si Maestro sa mga pinaggagawa nila noon. Nakita din ni Tia na hinihigop ng isang tangan na medalyon ni Maestro Andoy ang kung anong meron sa mga nilalang na iyon Habang pinapanood ni Tia Hipolita na unti-unting nawawalan ng mga ito ng buhay, hanggang sa isang sandali pa ay tumigil na ang kanilang pagalaw. Hudyat, nawala ng buhay ang dalawang nilalang. Nadahan-dahang ibinaba sa lapag. Grabe ang kilabot at paghanga ni Tia sa kanyang maestro. Dahil nakitil nito ang buhay ng mga yon nang walang kahirap-hirap at mapayapa ng hindi man lamang dumanak pang dugunon. Matapos ang pangyayaring ito, agad siyang nilapitan ng kanyang maestro dahil natumba ito. Hindi makabangon si Tia sa lapag. Ayon pa sa kanya ay nanghina o man siya matapos ang labang yon. At sa puntong yon ay napansin niyang wala na ang napakabahong amoy na bumabalot sa kapaligiran. Kasabay nito ay ang pagkawala ng buhay ng dalawang aswang. Ilang linggo pa ang lumipas matapos mabuo ni Tia Hipolita ang kanyang pondo at dibusyon. Na naubos matapos makipagtunggali sa mga nilalang. Nagkaroon ng malaking problema sa pinagtatrabahuhan ng kuya Ernesto niya. Isang sigawan ng malingaw-ngaw sa buong paligid at sa sobrang lakas ng sigawan na iyon, Naalarma ang mga taong natutulog ng mga oras na iyon. Agad naman umanong na pabalikwas ang tiya Hipolita ko dahil napansin niyang ang kuya niya yung lalaking malakas ang boses. Habang nakikipagtalo sa kung kaninong trabador. Pakiwari nito na baka may pinagagalitan ng kuya niyang isang trabador kaya agad siyang nagtungo sa bodegahan kung saan niya merong komisyon upang maawat ang kuya nito na malakas pa rin ang boses hanggang noon. Inabutan ni Tia Hipolita na nagtatalo ang mga trabador dahil sa imbentaryo ng mga tubako. At umaawat lamang pala ang kanyang kuya Ernesto. Kaya pala malakas ang boses nito ay upang patigilan ng posibleng maging dahilan ng gulo nun. Subalit kapansin-pansin na ang isang lalaki sa may gilid ay may matatalas na mga mata. Kung makatingin ito sa kanila habang nananabako. bako Base sa sitwasyon doon ay hindi nila mapigilan sa pagwawala ang lalaking nagkamali o mano sa pag embentaryo At gustong gusto talaga nitong makipagbuno doon sa kaaway niyang isa pang trabador. Pilit silang inaawat ni Tio Ernesto abang hatak-hatak ang isang napanay sugod sa kalaban nun. Isang suisyo ang sinabi ng tiyo. Dahilan upang magsitigi ang mga nagwawalang-tauhan. Matapos sabihin ito ni Tiyo Ernesto ay mistulang hindi na ang lalaki na pinagbibintangan na tawagin na lamang nating Duran. Isa itong lalaking may edad na. Pero solido pa rin ang katawan dahil siya ay isa sa mga tagabuhat ng sako ng mga tabako. At ayon sa tiya Hipolita ay ito din ang lalaking may pares ng mga matang lintik ko makatingin sa kanila. Subalik kapag binalingan mo na tingin ay ngingiti ito at aalis kagad. At ang nakaaway nitong si Mang Hiner ay ang bisor sa tabakuhang iyon. Base sa mga pag-uusap ng mga taong naroronay, Napag-alaman umano ni Mang Hiner na may ginagawang kalokohan itong si Duran. Purgit siya umano ang pinakamay edad sa kanila, ay siya din daw ang pinakamagulang at pinakatuso sa mga trabahador to. Dahil nagpupusli tumano ang mga ito at ng mga kasamahan niya ng mga sako ng tabako para maibenta ng palihim sa labas ng mura at bagsak presyo. Buti sana kung pa isa-isa lang pero grabe ang pagkasugapa nito dahil lima hanggang pitong sako ang inilalabas nito ng pataguling-guling gunon. Dahil nga sa marami ang kita nitong nailalabas, ay unti-unting humina ang negosyo ng kanilang amo nun. At ito din pala yung anay na sumisira sa magandang pundasyon ng tabakawan. Nang marinig ito kay Hiner mismo ay inuutusan itong tipunin ang lahat ng reports at mga dokumentong makakapagpatunay na totoo ang aligasyon nito kay Duran. Agad naman itong sinunod ni Hiner at makalipas lamang ang ilang sandali nang iharap na dito ang mga papeles. Nadismaya ang tiyo ko kaya gumawa ito ng paraan para makausap ang nasangkot sa gulo. matapos niyang ipatawag sa kanilang opisina si Duran. Dito niya inilatag ang mga dokumento at papeles na nagpapatunay sa mga sinasabi ni Hener. Ayon pa kay tita, na dahil sa laki at lawak ng tabakuhan ay hindi talaga mapapansin ang ganong karaming sako na nawala. Subalit panay pa rin ang tangge ng lalaking si Duran, kahit nakalatag na ang mga ebidensya sa kanya. Pilit na tinatanong ng tiyo na kung bakit may kulang at hindi pulidong trabaho ang ginagawa nila noon. Na posibleng may hokus pokus sa mga resulta ng reports. Habang tinatanong niya ito, ay mapaghahalataan mong tinabla ng lalaki. Subalit kahit anong gawin niyang pagkikwento at pagtatahi ng mga pangyari, hindi pa rin ito pinalusot ni tiyo at sinabihan na mag-impake na ito ng gamit dahil tatanggalin niya ito sa trabaho at ipapakumpute na ang kabuang sahod noon. Galit na galit umano si Duran kay Tio Ernesto. Nanginginig ang kalam nito. Hindi mapigilan ang pangangatog ng katawan. Nagkikiskisan pa ang ipin ng lalaki dahil sa gigil na sinamahan pa ng inis at pagkapahiya. Subalit kahit gano'n ang nangyari ay tanging pagtawa na lamang ang naisagot ni Duranon. Ang pagtawa na ito, na may halong panakot na halakhak na akala mo ay nanggaling sa kailaliman ng lupa. At sa puntong yon ay nagbabanta ang lalaki. Sa malakas nitong boses, sinabi nitong, Tandaan mo itong araw na ito, ito'y eh. palayaw ni Tito Ernesto. Hindi kayo aabuti ng araw sa lugar na ito. Sisiguraduhin kung hindi na kayo makakaalis dito sa aming maliit na baryo. Pasensyaan na lamang tayo sa mga posibleng mangyari sa inyong magkapatid at mga kamag-anak ko ng bala sa inyo. Ayon umano ang eksaktong binitawang salita nito. Umalis na kinalabog ang pintuan. Natigila ng Tito Ernesto noon at hindi nakapagsalita. Dahil sa gulat nito na kung sino pa ang gumawa ng kalokohan ay ito pa ang matapang at muka Dahil may gana pa itong magbanta sa kanila. Niyakap na lamang ng tiya Hipolita ang kapatid nito para mapakalmanon at sinabihan na 'wag nang magalala. Dahil may awa at patas ang Panginoon na nasa itaas. Pero hindi mawala sa isip ng kuya niya ang sinabing banta ng lalaki at ito ang labis na ikinabahala niya noon. baka may kamag-anak itong tulisan. Isumbong sila para balikan at patayin. Doon ni nagsimulang seryosohin ni Tiyo ang pananakot ni Duran. Hindi lamang para sa sarili kundi sa kanyang nakababatang kapatid. Makalipas sa maghapon ay nagsugo si Tito ng isang trabador upang ipaalam sa kanilang amo. Nauuwi muna ito upang makapagpahinga at makapag-isip-isip dahil sa pagod sa pagpapatakbo ng tabakuhan sa ilang mga buwang lumipas noon. Kinagabihan, ipinagtataka ng magkapatid kung bakit nagsipag-uwian ang mga trabador na kanina ay nagtatrabaho pa. Ultimong si Mang Hiner na sa bayan pa nakatira ay pinilit umuwi ng hindi nila alam nun. Kaya labis silang napaisip na kung bakit ganun ang nangyari. Kahit yung mga tagabantay na sana ay dapat na magbabantay sa kanila. Iniwan sila nun. Naiwan silang magkapatid kasama ang dalawang kasambahay na gulong-gulo din at labis na nagtataka. Habang kumakain si Tito Ernesto at si Tia Hipolita, ay kinausap niya ang isa sa dalawang katulong tungkol sa nangyaring gulo sa tabakuan Mistulang tulang takot na takot ang mga ito habang nagtanong kay Tio kung ito daw ba ay naniniwala sa aswang nagtaka si Tio Ernesto kung bakit pabulong itong nagsalita ay dito, itong si Duran o kilala sa tawag na Badong at ang pamilya nito ay may lahing aswang. Napaispid naman si Tiyo habang nakikinig naman ang ko noon. Sabi ni Tiyo, Aswang, may ganyan ba? Sumagot lamang ng patango ang babae na animoy takot na takot sa pinag-uusapan. At muli itong bumulong ng, Manong ito'y eh? yung nakabangga mo. Si Badong, mali-balita sa lugar na kapag nakabangga mo yun, paniguradong kakatayin ka ng mga kamag-anakan niya. Kung makatakas ka man, hahabulin at hahanapin ka ng mga ito para makagante. Napalunok naman ng laway ang tiyo sa mga narinig sa babae. Pero ipinag sa walang pahala niya na lamang ito dahil sa wala siyang paniniwala sa mga ganong bagay. Matapos silang kumain ay nagpahinga muna sila sa sala ng bahay nun. Nang lumalim na ang gabi at binalot na ng kadiliman ng paligid, ay biglang may bumagsak na kung ano sa bubong. At nang dahil sa lakas ng paglagpak, nagkagulo sila tiyo at tiya sa loob ng bahay at inaalam kung ano ang nangyari. Sa bubungan ay may narinig na silang iba't ibang kaluskos at talabog sa bawat sulok ng kanilang tinutuloy ang bahay. Oong at kongkreto ang pagkakagawa nito pero hindi pa rin ibig sabihin nun. Ligtas na sila sa mga pwedeng gawin ng mga nilalang sa labas. Sa puntong ito, ay nagkanya-kanyang kuha sila ng asin. Lahat ng sulok, ng bintana, kanilang sinabuyan nun upang walang makapasok na nilalang. Kumuha naman ng gulok ang dalawang kasambahay. Ikinaskas sa tagiliran ng lababo na parang nagahasa. Nang biglang magsiatungal ang mga ito sa galit. Iritang irita ang mga nilalang na yon sa ganong pamamaraan. At halos mabingi o ang mga yon sa naririnig. Matapos masigurado ni Tia Hipolita na nalagyan na ng asin ng abo ang dapat lagyan. Kumaripas na ito ng takbo palabas para harapin ang mga nilalang na gumagambala sa kanila. Agad na nagkarga ng mataas na bakod at poder ng lakas si Tia. Hinarap nito ang tatlong nilalang na mistulang mga demonyo sa anyo. Ayon sa Tia, ang isa ay mukhang ibon na may matatalas na tuka matalim na mga kuko, katulad ng sa agila. Subalit ang kulay nito ay itim na itim at may napakabawong amoy. Ito ang unang sinagupa ni Tia Hipolita. Isinuot nito ang polseras na bigay ng kanyang maestro. Itinarak niya ang kanyang dalang gulok sa lupa habang umuusal ng mga orasyon kontra nilalang sa kaliwa. Matapos yon, hinugot niya ang gulok at sinalakay ang nilalang na ito. Bumitaw ng tatlong tagpasang ang tiya, pero naiwasan ng halimaw ang unang atake nito. At inabot naman ng pangalawang hampas ang tagiliran ng halimaw. Ininda ito ng aswang, dahil ang gulok ay nabalot ng sumpa. Lumipad ito upang ikutan ang tiya kaya naman Tumalon siya atras, Umatake ito ng pasaksak at sa puntong yon. Tinamaan niya ang halimaw at agad naman itong bumagsak sa lupa. Ilang sandali pa ay bigla na lamang tumalsik si Tia Hipolita. Dahil sa isang pag-atake sa kanyang likuran. Umikta dito dahil sa lakas ng pagbunggu dito. Tumayo naman ang Tia Pinagpaglamang ang kanyang balikat indikasyon na wala siyang masyadong pinsalang natamo. Nang kanyang mabungara ng isang nilalang na itsurang baboy na kung tawagin na isang bagat. Napakalaking baboy nito na halos katulad ng isang sasakyan. Kumahig ang bagat tanda ng muling buwelo pag-atake ng biglang kumawala ito at dinaluhong ang tiya pero Laking gulat ng bagat ng pigilan ng tiya ang pag-atake niya. Gamit lamang ang mga kamay niya. Pilit pang sinusuwag ng bagat ang tiya nun. Pero hindi na niya ito kayang itulak pa. Biglang bumitaw si tiya ng isang sipang malakas. Dahilan para o mga tang ulo ng bagat. At matumba yon. Agad naman itong sinaksak ni Tia sa tagiliran ng gulok. Inusalan ng pangkalas, nang sagayon ay hindi nagtumagawang mapagaling ang sarili. Biglang bumalahaw ng sigaw ang isa sa mga kasambahay dahil may nakapasok na isang nilalang. Isang malaking panikinon. Umuusok ang katawan nito dahil sa epekto ng asin habang nakasalampak sa loob ng kwarto dali-daling pumasok ang tiya Hipolita sa loob ng bahay. Nakita niya ang kanyang kuya Ernesto na nasa loob lamang ng lamesang kainan. Nagtatago. Kasama ang isa pang kasambahay. Subalit ang isa naman ay pinasok ng nilalang sa itaas na kwarto nito. Kaya naman walang oras na sinayang si tiya. Agad itong umakyat sa taas. Nang biglang mabungaran niya na ang paniking nilalang ay nakatayo na at naglalakad upang biktimahin ang babaeng sigaw ng sigaw nun. Tumalon si Tia ng buong lakas at ibinato ang gulog na dala nito. Sa tagiliran lamang natamaan ang nililang. Lumiis ang atensyon nito. Subalakay kay Tia. Napansin ni Tia na maliksi ang nilalang hindi gaya sa dalawang nauna niyang tinapos. Mas mabilis itong nakakabitaw ng mga pag-ataki at kalmot. Subalit walang tumatagos sa mga iyon Dahil sa proteksyon ng kanya mga subok na orasyon at pulseras na gawa sa agsam. Nang makakuha ng tamang buwelo, nagpakawala ang tiya ng ilang pag-atake na alam niya sa kanyang sarili na hindi maiiwasan ng nilalang na ito. Natagpas niya ang mga pakpak at braso nito pero nakaganti naman ito at tinamaan si Tia sa muka na mabilis niyang ikinahilo. Natumba si Tia noon habang ang nilalang naman ay hingal na hingal at mistulang gaganti anumang oras. Agad gumawa ng paraan si Tia para makatayo at tuluyan ng mapaslang ang nilalang pero hindi naging madali yon. Nanginginig pa ang mga tuhod ng tiya. Hindi siya makatayo. Dahil siguro sa pinsala ring natamo nito. Umatake ang nilalang ng buong lakas. Alam na ni Tiya Hipolita ang posibleng mangyari sa kanya. Dahil kapag naitarak ng nilalang ang matatalas nitong kuko, tiyak ay katapusan na nito. Napatakip na lamang umano ng kanyang mata si tiya. Inaantay kong kailan tatama ang matutulis na kuko ng aswang. Yun nga lang. Napansin niyang walang tumarak sa dibdib niya. Pagkabukas niya ng kanyang mga mata, laking gulat niya. Ang nilalang ay nasa harap niya. May tama ng saksak sa patalim na hawak-hawak ng kanyang kuya Ernesto. Biglang bumagsak ang nila lang. Tumagos daw kasi talaga yung patalim na yon. Mula sa likuran, hanggang sa harap ng kanyang dibdib. Akala ni Tia Hipolita, ayos lamang ang kuya niya. Pero lingid sa kanyang kaalaman, ay tinamaan din ang sigmura nito ng isang tulis ng pakpak. Dahilan para sumalampak ito sa kinatatayuan niya. Gumapang si Tia para kapustahin ang kapatid nang makita nitong hindi naman masyadong napuruhan ng kuya. Nagsimula na itong umusal ng orasyon, pampatibay at pangkitil sa mga nilalang ng dilema. Nang makatayo na sila ang dalawa, dali-dali silang sumilip sa ibabang parte ng bahay. Naroroon naglalakad ang nag-iisa at natitirang nilalangat bumaba si Tia. Naglakad ng mabilis. Humablot ito ng supot ng asin. Ikinaskas sa kanyang dalang gulok. Doon ay nagpanagpo sila ng nilalang. Pinakamalaki sa lahat ng nakalaban niya. Tumatawa ito ng maladimonyo at sumesenyas ito na puputulin niya umano ang ulo ni Tia. Gagawing tropeyo bilang gante sa mga napaslang nitong mga kasama. Sumenyas si Tiya na para lumapit ang nilalang at agad naman itong kumawala sa bilis nun. Tinamaan ng Tia sa kanang braso pero natamaan din niya ang nilalang sa parting leeg at umagos doon ang dugo nito. Pero hindi ito ininda ng nilalang. Bagkos ay umatake ito ng palusob na nailagan naman ni Tia sa pamamagitan ng paggulong sa lupa. Sa pagtayo ng Tia Hipolita, agad itong umusal ng isang tigal po. Ibinato sa nilang nakarap, subalit ito naman ay tila hindi man lamang nararamdaman ng nilalang. Bagkos ay kinakaskas lamang ito ang parting tinamaan ng mga dasal ni Tia. Dinilaan tumalon-talon ito ng mataas. Dahilan para malito si Tia sa kung saan ang susunod itong pag-atake. Bigla siyang dinamba ng nilalang na iyon. Nahuli ang kanyang dalawang kamay. Pero habang hawak-hawak ng nilalang ang kanyang mga braso, umuusok ang palad ng nilalang na iyon. Dahil sa bakod ni Tia, na nasa ikalimang antas ng depensa, Pilit nitong kinakagat si Tia pero ilang pag-atake sa tuhod ang pinakawalan nito. Natumama sa tiyan at dibdib ng nilalang. Dahilan, para makabitaw ito sa aking tiyahin at indahin ang pinsalang na idulot nito. Habang patuad tuwad ang nilalang, tanda ng susunod nitong pag-atake ay sinabayan na ito ni Tia. Binato niya ang nilalang ng hawak niyang gulok at sa kabutihang palad ay tinamaan niya ito. Sa may hita ito tusok dahilan para mapalo dito sa lupa. Sa pagkakataon na iyon ay walang sinayang na sandali si Tia. Tumakbo siya sa nilalang na nakarap. Isinaksak sa bunganga nito ang polseras nitong agsama. Umusok ang bunganga ng nilalang Umusok lumagablab ang katawan. Sa kanito hinugot ang nakatarak na gulok sa hita ng kalaban. At tinagpas nito ang ulo niya. Matapos ng pangyayaring yon, umiyak umano si Tia Hipolita. Parang na trauma. Nagpasalamat sa amadal sa pagbibigay sa kanya ng lakas at gabay. Bumalik ito sa bahay upang ipaalam sa mga kasama nitong napatay na niya ang kahuli-huli ang aswang na sumalakay sa kanila. Habang sinalubong siya ng kanyang kuya Ernesto, nahawak-hawak naman ang sugat nun. Nakaakbay sa dalawang kasambahay na hindi sila iniwan kahit na naging masalimuot ang gabing yon. Lubos-lubos na nagpapasalamat si Tia dahil nakaligtas sila ng gabing yon. Matapos ang pangyayaring yon, nagsimula ng maniwala ang kanyang kuya Ernesto sa kanya at sa mundong espiritual. At ito na rin ay nag aral o nagsaliksik ng mga kaalaman tungkol sa mga lihim ng mundo at lihim na karunungan mula sa Diyos Ama. Kung tatanungin niyo ako kung saan yung manggagamot o yung maestro na dumuro dito kay tiya. Hindi ko po ito naitanong kung nasaan na. Pero magpaganon pa man. Naging instrumento ang kanyang maestro upang mabansagan ang aking tiyahin na isa sa malakas na antingera sa lahi namin.